beef meat pang bulalo, Chinese cabbage, mais, sibuyas, beef cubes, patis. Ito yung mga ingredients na kailangan natin para sa lulutuin nating pang bulalo, Dubai style. Guys, pakuluan lang natin yung karne. Ayan nating lumambot. Tapos abang pakuluan, ilagay natin yung sibuyas. Ayan. Tapos maglagay din tayo ng kaunting patis. Tapos takpan lang natin, antayin natin lumambot yung karne. Tapos pagluto na yung karne, lagay natin yung mga sahog, lagay natin yung mais, tapos yung Chinese cabbage. Itong mais pala na gamit natin, yung binili natin is luto na, kaya hindi na natin sinamang pinalambot kanina. Tapos naglagay din tayo ng beef pork cubes, tapos ito Chinese cabbage. Tapos pag takpan natin mga 3 to 5 minutes. Pag kumulo na yan, luto na yan. Oh, yan, umusok pa. Hello guys, kainan na. Ito, bulalo, beef bulalo, Chad style. Sarap. Tapos dito, sausawan patis. Patis saka sili. Yan. Kanina pala itong mais, hindi na natin sinama kasi luto na to eh. Nung binili natin, luto na. Yung ready to eat na. Kaya hindi natin sinama nga pinalambot. Ano? Kamay lang tayo. Sarap. Sasawang patis. Tapos may sili. Sarap ng sausawan, may sili.